Dahil medium yung nasa unahan. Sampung fence lang pwede na. Kalapatids. Doon sa tingan. Nakaubos agad yung boto ka. Ay, meron pa. Meron na yan, titira yung mga palay-palay. Bilis. Bilis sila kumain. Yeah. Mas lumipad ng weight. Yung reason natin mukbang lang. Palakayin natin siya para maganda siya mag-itlog. Condition ba sa breeding? Ayaw ng puti na maingay. Patingin siya. Naglalako lang naman.